Alas 5:38 na magandang umaga, Idol. Sa ating pong police report, lalaki natrap po sa sumiklab na sunog sa bahay po sa Makatarang, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sumiklab ang isang sunog sa isang bahay sa barangay Malibong, Makatarang, Pangasinan, kung saan nakapagtala ng isang nasawi. Mabilis na tinupok ng apoy ang nasabing bamboo house habang natagpuan sa loob ang katawan ng lalaking wala ng buhay at nasunog din. Sa investigasyon ng pulisya, ang 35 anyos sa biktima ay dumaranas ng mental illness kung saan ilang beses na itong dinala sa mental health facility upang matugunan ang karamdaman nito. Ayon sa panayan ng IFM na Sigupan, kay Makatarang Police Station Chief of Police, Police Major Arturo Melchor Jr., napag-alaman na naninigarilyo ang biktima. According to family, ang victim po natin ay naninigarilyo before the sunog, ay naninigarilyo ito at yun nga, considering na light materials yung bahay niya at walang nakakita kaya nasunog yung tao at yun nga, namatay po ito. Ani Police Major Melchor, mayroon ding nakitang butane na isa rin sa posibleng pinagmulan pa ng sunog. Dahilan, aside sa meron kaming nakita na mga butane doon sa bahay na pwedeng maging sanhin din ng sunog. At sa palagay namin kasi nga may mga incident na rin na nai-report. Samantala, paalala ng otoridad sa publiko na maging mapagmatsyag at maingat sa pwedeng pagmula ng sunog upang maiwasan ang insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.